Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at narito na mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Octogenarian, walang kalaban-laban na ginahasa at pinatay ng dating trabahador. Factory sa San Simon na pinagmumulan ng mabahong usok, ipinasara. 12 bayan sa Central Luzon nais ideklarang areas of concern ng PNP ngayong eleksyon. Paggamit ng seatbelt, mahigpit na pinapatupad ng LTO. At La Nina, asahang magpapatuloy hanggang March 2025 ayon sa Pag-asa. Babala sa mga manonood, sensitibo ang balitang inyong mapapanood. Isang karumal-dumal na krimen ang sinapit ng 84 years old na matanda sa Floridablanca, Pampanga. Bukod sa ninakawan na ito, nagawa pang gahasain at patay ng sospek ang matanda. Para sa buong report, magbabalita si Ashley Punsalan. Nabulabog ang tahimik na komunidad ng Barangay San Nicolas dito sa bayan ng Floridablanca dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng isang 84 years old na matanda sa kamay ng dati umano nilang tauhan. Pasado alas 11 ng gabi ng January 3, 2025 nang makatanggap ng tawag ang San Nicolas Barangay Hall mula sa mga kaanak ng 84 anyos na babae upang humingi ng saklolo. Nilooban ng 26 anyos na si alias Alex ang bahay na kinaroroonan ng biktima na bedridden pa dahil kakagaling lang rin niya sa stroke. Sa kabila ng kalunos-lunos na sitwasyon, nakuha pang gahasain, pagsasaksakin at balian ng buto ang biktima na naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Ayon sa report ng Floridablanca Municipal Police Station, pagnanakaw ang pangunahing motibo ni alias Alex na dati na ring nagtrabaho sa biktima. Ngunit dahil lango ito sa ilegal na droga, nawala ito sa kanyang sarili kaya nagawa ang karumal-dumal na krimen. Noong pagnakaw ng mga gamit nitong biktima ay nakita niya itong matanda sa loob ng kanyang kwarto at nagawa pa niyang halayin. Dayuhan lamang sa lugar ang sospek na umaming nagawa niya ang panggagahasa pero hindi umano ang pananaksak sa biktima. Paratang po na sinaksak ko po, wala pong katotohanan yung sinaksak ma'am. Hindi ko po sinaksak ma'am. Kasi totally mental block po ako ma'am. Dagdag nito, lubos daw ang kanyang pagsisisi sa nagawa magmula nang mapasok ito sa kulungan. Lagi pong sumasagi po sa isipan ko yung matanda ma'am. Lahat po ng kamag-anak at anak po ng matanda, lubos po akong nagkumingi ng tawad at nais ko po sabihin sa kanila na nagsisisi na ako. Nagsisisi po sa lahat po ng nagawa ko. Bagamat tumangging magbigay ng panayam ang mga kaanak ng biktima, labis daw ang sakit na kanilang nararamdaman dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang lola ayon sa kapitan ng barangay na si Ana Marie Galang. Siya umano ang unang tinawagan ng may-ari ng bahay para humingi ng tulong. Anya, nakatira talaga sa Quezon Province ang matanda at pumunta lamang rito upang magpagamot. Kaya naman hindi raw matanggap ng pamilya ang nangyari sa kanya. Expect na po nila na pwede na mawala po si nanay kasi po bedridden na nga po siya. Tapos anytime po na hinahawakan mo po yung skin niya, umaaray po siya. Tapos humina na pong kumain, humina na rin mag-respond sa pagsasalita po. But they did not expect po na sa ganung paraan po mawawala na napakasakit po. Samantala, pinuri naman ng kapulisan ang agarang pagresponde ng lokal na pamahalaan ng Barangay San Nicolas. Haharap sa kasong robbery at rape with homicide ang sospek. Kasalukuyan itong nasa himpilan ng Floridablanca Municipal Police habang hinihintay ang pagka-turnover nito sa Bureau of Jail Management and Penology. Ashley Punsalan, CLTV 36 News. Napakahalaga ng malinis na hangin lalo na sa kalusugan. Kaya naman nang umalingasaw ang nakakabahalang amoy sa bayan ng Minalin, agad itong ipinagbigay alam sa otoridad. Para sa balitang ito, narito ang report. Trending ngayon sa social media ang reklamo ng mga residente ng Minalin, Pampanga ukol sa mabahong usok na kanilang naaamoy gabi-gabi. Partikular na dumadaing ang mga naninirahan sa Doma Luis o mga barangay ng Santo Domingo, Santa Maria, Lourdes at San Isidro.
Bunsod nito, nagsumite ng report ang mga opisyal ng mga nasabing barangay sa Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO para maimbestigahan ang pinagmumulan ng amoy. Yung masamang simoy ng hangin na naamoy nila, no? Parang amoy ng nagsusunog ng gulong. Kagyat na nagpatawag ng pagpupulong si Art at kasabay no ng pag-inspeksyon doon sa areas kung saan allegedly nanggagaling yung masamang amoy. Nitong Lunes, January 6, 2025, isang pulong ang ikinasa ng Sangguniang Panlalawigan na dinaluhan naman namang Municipal Environment and Resources Officer o MENRO ng San Simon at Minalin, ilang mga representante ng Environmental Management Bureau o EMB ng Department of Environment and Natural Resources at ang mga naturang barangay captains na nagpasa ng report. Batay sa inisyal na inspeksyon, napag-alamang galing ang amoy sa isang pabrika sa San Simon na naglalabas ng malaking volume ng usok. Ayon sa DENR-EMB at sa MENRO ng San Simon, February 2024 pa nang ipasara ang pabrika dahil kulang ang mga permit nito. Ngunit nitong December 5, humingi umuna sila sa EMB ng 2 weeks na temporary permit para sa preventive maintenance ng kanilang mga makina at dito umano galing ang usok. But after the 2 weeks, nag-operate siya without the approval or permit na inisyu ng local government at saka ng EMB. So yun ay isang clear violation, kaya pinadlock siya ulit. Bagamat naipasara ng muli nitong umaga ng January 6 ang mga makina ng pabrika, magpapatuloy pa rin ang monitoring ng MENRO ng San Simon at Minalin upang maiwasan ng unauthorized operation nito. Pag-usapan namin with our PG Enro na magkaroon ng isang monitoring unit na sasalihan din po ng San Simon at ng Minalin. Pero kami sa part po ng LGU ng San Simon, magkoconduct po kami ng mga independent monitoring po namin based doon sa kung anong oras po nag-ooperate itong mga ganitong klaseng establishment po. Ayon naman kay 3rd District Board Member Attorney June Canlas, mahalagang masolusyonan ang isyong ito dahil sa pangambang maaaring maidulot sa kalusugan ng mga residente. Ikaw ba naman makakalanghap ka ng hangin na merong mga particles siya na galing sa sunog na goma ng mga gulong, talagang mag-aasma ka, no? It will trigger many mga lung diseases yan. Siniguro naman ni Attorney June Canlas ang agarang aksyon sa pagpapasara ng mga establishmentong mapapatunayang lalabag sa mga environmental laws. Sinisikap namang kunin ng CLTV 36 News ang panig ng pabrika ukol sa usapin. Kasama si Ashley Punsalan, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Ipinatupad ng Clark Development Corporation o CDC ang isang cease and desist order o CDO laban sa Fontana Development Corporation o FDC at Fontana Resort and Country Club Incorporated o FRCCI nitong Lunes, January 6. Ito ay matapos umanong hindi sila tumaliman sa kanilang contractual at financial obligations sa CDC. Ayon sa CDC, kasama sa violations ng FDC ang hindi pagsunod sa Fire Code at National Building Code pati na ang kanilang non-fulfillment sa mga nakailalim sa kanilang lease agreement. Bunsod nito, agad na ipinahinto ng CDC ang lahat ng operasyon ng 300-hectare leisure park at casino complex. Kabilang din dito ang 52-hectare property na pinamamahalaanan ng Korea Country Club Incorporated o KCCI at may pending compliance sa kanilang contractual obligations. Matatanda ang Disyembre na nakaraang taon nang panandaliang maputulan ng kuryente ang complex dahil sa mga hindi nabayarang electric bill. June 2024 naman na magkaroon ng raid sa lugar kaugnay sa issue sa Pogo. Nahuli rito ang ilang foreign national at mga Pilipino konektado di umano kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nakatanggap din ng CDO ng Fontana noong May 2020 dahil sa umunoy illegal na operasyon ng isang makeshift na medical facility para sa mga Chinese na pasyente. Samantala, lagpas 5 empleyado ng Fontana ang apektado sa pagsasarana ng sabing leisure park. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, aabot sa 3,681 metric tons sa basura ang nalilikom ng siyudad San Fernando kada buwan.
Sa kabila nito, dumarami na raw ang mga residente na natututong mag-segregate ng basura na nagiging dahilan ng mas mababang residual waste. Ang detalyeng balitang yan, ihahatid ni Lizen Morten. Tapos na ang holiday season pero ngayon pa lang nagpapareband ang 53 years old na si Maida Pagcook. May paparating na okasyon daw kasi sa kanilang bahay sa Barangay Alasas, Ciudad San Fernando, kaya naman kailangan niyang magpa-beauty. Pero bago pa raw ang kanyang personal wellness, una nang naglinis ng kanyang bakuran si Maida. Pagdating sa basura, kasing importante raw ng tuwid na buhok ang proper waste segregation para tiyak aniyang kukunin ito agad ng mga basurero. Presko sa paningin, 'di ba? Maaliwalas, malinis, walang sagabal. Kahit na sinong pumunta, hindi ka mahihiya dahil nakasegregate yung basura. Madalang lang naman talaga na maglagay kami yung nabubulok kasi mayroon kaming alaga dito. Sa kapitbahay, mayroon silang aso. Bago ko ilagay sa nabubulok, kung makakain pa nila, ibibigay namin sa mga animal. 8 katao ang kasalukuyang nakatira sa bahay ni Maida kasama ang kanyang mga anak at apo. Ang buong mag-anak, praktisado na raw ang proper waste segregation. Kasi para sa amin naman yun di ba? Lalo na kami, yung mga apo ko, marami sila. Kaya maganda yung nakasegregate para hindi halo-halo yung basura. Sa buong Ciudad San Fernando, mahigit 11,000 cubic meters ang nalilikom na basura kada buwan ayon sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Ang bawat garbage bin na ito ay may kapasidad na 32 cubic meters ng basura. Kaya kung susumahin, aabot sa 346 garbage bins ang basura ng syudad buwan-buwan. Pero ayon sa OIC ng CENRO na si Gemma Doble, dumarami na raw ang pamilyang natututo sa wastong paghihiwa-hiwalay ng basura mula pa noong 2024. Ang waste ay well managed, it is segregated kasi the biodegradable should not be included in the garbage collection. Dapat ginagawa itong pataba, no? And then the plastic, it should be segregated kasi na-upcycle natin yan no, na-upcycle. So, the only waste that should be accepted in our transfer station is the residual waste. Kung dati ay 15 to 20% ang mga nalilikom na basura ang maituring na residual waste o basurang hindi na maaaring i-recycle, bumaba na raw ito ng 6 to 8% buhat noong April 2023. Definitely, nakakatipid tayo, no? Hindi tumataas yung budget natin when it comes to the hauling and tipping fee ng ating garbage collection compared to other local government units. Ipinaalala rin ni Doble na mahigpit na ipinagbabawal ang pagsusunog ng basura sa mga pamayanan dahil wala itong mabuting maidudulot sa kapaligiran. Wala pong scientific basis po yung sinasabi nila ang pagsusunog ay makakalaki sa puno. Hindi po, makakasunog ay makakabutas pa po yan ng ozone layer. Nakakaya sa mga katabing bahay, lalo na kung may sanggol, yung usok, baka magkasakit pa sila. So, ayan, hanggang sa ibubukod na lang namin yung dahon. Samantala, nais ding ipagbigay alam ng CENRO ang schedule ng garbage collection sa mga major thoroughfare ng Ciudad San Fernando, partikular sa MacArthur Highway at Jasa. Huwag na rin daw magtangkang itapo ng palihimang mga hindi segregated na basura sa mga highway ng syudad dahil bantay sarado rin ito ng mga enforcer ng kanilang tanggapan. Makisabi akong mayap na makipagtulungan tayo, waste reduction, waste segregation, proper waste management po sa ating mga sariling bahay. Lizen Morten, CLTV 36 News. Tuloy-tuloy ang serbisyo ng PhilHealth sa taong 2025 kahit pa hindi ito pinaglalaanan ng budget ng Pangulo. Ayon sa Malacanang, may nakalaan namang operating budget ang PhilHealth na mahigpit nilang babantayan sa susunod na taon. Magbabalita si Aisel Fernando. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpapatuloy ang walang patid na serbisyo ng PhilHealth kahit pa wala itong matatanggap na subsidy mula sa 2025 national budget. Ani Pangulong Marcos sa kanyang speech sa ginanap na pirmahan ng 6.326 trillion pesos na national budget para sa 2025,
Kasalukuyang nakatutok ang administrasyon sa sektor ng serbisyong panlipunan kabilang ang edukasyon, kalusugan, economic services, infrastructure at agriculture. Sisiguruhin natin na tuloy-tuloy at mas lalawig pa ang mga benepisyo ng lahat ng Pilipino sa ilalim ng PhilHealth. Sa isang press briefing, sinigundahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pahayag ng Pangulo. Pagtitiyak niya, gagawin ng Office of the President ang lahat ng paraan upang maipagpatuloy ang serbisyong pangkalusugan ng PhilHealth. Sinabi ng ating Pangulo kanina na walang mababawas na benepisyo kundi madadagdagan pa. At pinaliwanag ni Secretary Ralph Recto ngayon na ang PhilHealth ay maraming resources na maaari niyang gamitin sa pagpapalago na ang benepisyo para sa mga kababayan natin. Sa press briefing, ipinaliwanag naman ni Department of Finance o DOF Secretary Ralph Recto na matatag ang kalagayang pinansyal ng PhilHealth. Ipinaabot ng kalihim na ang halos 280 billion pesos reserve funds, 150 billion pesos surplus at mahigit 400 billion pesos sa investment ang magsisilbing corporate operating budget ng PhilHealth na kanilang babantayan sa susunod na taon. So they have adequate resources. Now, having said that, we in the Department of Finance next year, tututukan namin ang PhilHealth. We will make sure that we spend that budget better. Pinirmahan ng Pangulo ang 6.326 trillion pesos national budget mula sa orihinal na panukalang 6.352 trillion pesos. Ibinasura niya ang 194 billion pesos na halaga ng mga panukalang proyekto na aniyay hindi naaayon sa mga prioridad ng administrasyon. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Dahil sa kakulangan sa pondo at resources, nagiging professional beggars daw ang ilang punong guro para sa pangangailangan ng mga mag-aaral. Kwento ng ilan sa kanila, bukod sa pagdukot ula sa sariling bulsa, ito raw ang kanilang paraan upang mapaunlad ng kanilang paaralang hinahawakan. Narito ang report, Liliana Canilaw. Sa tahimik at payak na lugar na ito sa Barangay Gulap, Candaba, Pampanga, makikita ang isang paaralan, ang Gulap National High School. 2023 na magbukas ito ng pinto sa mga mag-aaral matapos abutan ng pandemya sa loob ng 3 taon. Kuwento ng OIC School Head na si Karina Ponce, hindi biro ang kanyang ginawang sakripisyo at trabaho, katuwang ang iba pang opisyal upang mapaunlad ang kalagayan ng pinamumunuang eskwela. When we talk about effort, yung talagang hindi biro, my word is hindi biro, it was a big challenge on my part. Una lang, siyempre unahin natin, dinaan ko sa dasal, sabi ko, Lord, let your will be done. Kung gusto mo ako dito, be my guide. Bilang tumatayong punong guro ng paaralan, hindi raw basta-basta ang kanyang katungkulan lalo pat kulang sila sa resources. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga mag-aaral, minsay humuhugot na rin ito mula sa kanyang sariling bulsa. Ang pinaka talagang isang mabigat na role ng isang school head, speaking from my experience, nag-aabono ka pa talaga. Can you just imagine, ipapalinis mo yan. Hindi naman pwedeng every time ba pupunta ako, Mayor, kailangan po ng ganito. Nagsimula ang school na to, wala siyang tubig, wala siyang electric supply, wala lahat. So I did it all by myself. From time to time, pag talagang hindi na kaya ng pag-aabono, ayun, tatawagan natin. Yung iba naman, siyempre, sinusuportahan talaga ni Mayor. Kasi nga, talagang ang purpose niya dito is to provide this education for these people na malapit nga dito. At bagamat isang school head, siya ay nagtuturo rin sa mga estudyante lalo na kung walang guro. Ang kanilang trabaho, hindi raw anya nahihinto paglabas ng paaralan. Hanggang sa pag-uwi sa tahanan ay dala nila ang mga gawaing kailangang tapusin. Sa kasalukuyan ay mayroong 115 students ang Gulap National High School. Ito ay nahahati sa 2 section ng grade 7, gayon din sa grade 8. Patuloy din umano ang development sa paaralan. Ang susi rito ang pawis at pagiging professional beggar ng punong guro. Kaya pala professional beggar. Bakit? Kasi
kung ano yung kulang, you have to meet you have to provide. Hindi naman pwedeng lahat sa'yo manggagaling. So you have to face these people na kailangan lumapit ka, manghingi ka. The word is medyo maganda, manawang pangit man sana, parang magmamakapal ka ng hiya. It's not for myself, of course, because you are thinking of the needs of the students na kailangan nila to. Wala silang electric fan, ma'am. Wala silang desk, wala silang lahat. So, ito yung nagiging professional beggar talaga si school head na kailangan ginagawa niya lahat. Bagamat pagod, fulfilling naman umano sa pakiramdam lalo pat ang ginagawa ng punong guro ay para sa kapakanan ng mga mag-aaral. May mensahe naman si Ponce sa publiko upang lubos na maunawaan ang kanilang tungkulin. We are doing our job, we are performing our job, our duties, kasi alam natin. If you were to mention duties and responsibilities, nakasulat dyan 30 plus or more than that, pwede mong sabihin. And being a school head, we see to it nagagampanan naman yan. Nagagampanan naman. So sana po sa mga nagbibigay ng comment na negatibo sa aming mga umahawak ng mga school heads na tinatawag ng mga principal, sana maramdaman nyo muna gaano po ba talaga ang hirap namin, ang mga sacrifices namin, pati po bulsa namin talagang inilalabas namin for the sake of the school, the learners particularly, para ang gusto namin ma-improve yung quality of education, makatulong po kami. Matatanda ang kinwestiyon ni Senate President Chis Escudero ang mga school heads sa isinagawang consultative meeting ukol sa right-sizing o reorganization ng mga ahensya ng gobyerno. All principals hold teaching positions. About 90% of principals don't actually teach anymore. Kasi ang dami daw nilang ginagawa, ang daming kailangan gawin. Boss na raw sila ng mga teacher, ayaw na magturo. Naglabas din ng pahiyagang Action in Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASSERT. Kinukondena nito ang misguided at damaging statement ng mamabatas na nagpapahiwatig nila na hindi nagtatrabaho sing bigat ng mga guro ang mga school principal. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Inirekomenda ng pulisya sa Central Luzon na ideklarang areas of concern ng 12 bayan sa rehiyon para sa darating na 2025 midterm elections. Ayon sa hepe ng Police Regional Office 3 na si Brigadier General Rodrigo Maranan, naipasa na nila naturang rekomendasyon sa Commission of Election o COMELEC para masusi nilang mapag-aralan ng posibleng pag-aproba rito. Ani Maranan, tinutukan ng pulisya ang mga lugar na may kasaysayan na matinding tunggalian sa politika, kung saan nagkaroon ng mga insidente ng karahasan sa nakaraang mga halalan. Kabilang sa mga lugar na tinukoy na yellow category ang mga bayan ng Aliaga, Cabiao, Jaén, Lupao, San Leonardo, Gapan City at Cabanatuan City sa Nueva Ecija, Arayat at City of San Fernando sa Pampanga, at ang mga bayan ng May Kawayan at San Miguel sa Bulacan, Mariveles naman sa Bataan at Baler sa Aurora. Habang nasa orange category naman ang bayan ng San Antonio sa Nueva Ecija at samantala nakatakdang i-activate ng COMELEC Central Luzon ang Regional Joint Security and Control Center or RJSCC upang isapinala ang lahat ng preparasyon bago ang election period sa susunod na linggo. Kasama natin ang COMELEC, AFP, Coast Guard at lahat ng mga provincial officers ng COMELEC, ganun din ang ating mga provincial director. So sa ngayon, nasa end stage na tayo ng ating preparation dahil papasok na po yung ating tinatawag na election period sa January 12. Isa sa mga focus ng kapulisan sa rehiyon ay ang pagkumpiska sa loose firearms upang maiwasan ang karahasan na maaaring mangyari sa papalapit na election period. Aabot na raw sa mahigit 2,000 mga baril ang kanilang nasamsam at patuloy pa rin ang ginagawa nilang operasyon para rito. Ibabalita yan, Linia Canilaw. Batay sa inilabas na kalendaryo ng COMELEC para sa halalan ngayong 2025, magsisimula ang election period sa darating na January 12 at magtatapos naman ito sa June 11. Sa panahong ito ay patutupad na rin ang ilang restrictions, gaya na lamang ng gun ban. Kaugnay nito, patuloy ang ginagawang preparasyon ng Police Regional Office o PRO3. Nasa end stage na tayo ng ating preparation dahil papasok na po yung ating tinatawag na election period sa January 12. Nauna nang sinabi ng kapulisan na isa sa kanilang focus ang pagkumpiska sa loose firearms sa rehiyon.
Ang loose firearms ay tumutukoy sa mga baril na walang kaukulang lisensya o permit mula sa gobyerno. Hindi ito rehistrado, wala rin papeles na magpapatunay na legal ang mga ito, kaya lubhang mapanganib ito lalo na sa malalaking kaganapan gaya ng halalan. Upang mapigilan ang paggamit nito sa krimen at karahasan, sinimulan na ng kapulisan ang pagkumpiska sa mga loose firearms. Ayon sa direktor ng PRO3 na si Police Brigadier General Rico Maranan, nasa mahigit 2,000 na ang kanilang nasamsam. Alam natin, yung loose firearms, ay yan ang tinatawag nating risk factor. No? Kailangan makuha natin lahat ng mga loose firearms sa mga masasamang tao, sa members ng gun for hire, sa mga criminal gangs, drug syndicates, kailangan natin makuha yan. Nasa ganoon, hindi yan magamit sa paghahasik ng lagim sa darating na 2025 election. Samantala sa mga nakalipas na halalan, isa ang probinsya ng Nueva Ecija sa mga pinakabinabantayan. Kaya naman, nag-deploy na raw ng karagdagang 200 police personnel sa nasabing lugar. Nagbigay naman ng payo si Maranan sa publiko at hinimok niya ang mga ito na maging law-abiding citizens para mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan sa bawat komunidad. Inyo po ang Philippine National Police sa pangunguna po ng inyong abang lingkod at sa tulong at suporta ng lahat ng mga provincial directors at ng aking mga chief of police ay lagi pong nagpapaalala sa inyo na sumunod lang po tayo sa lahat ng mga umiiral na batas at ordinansa sapagkat ito mga batas at ordinansa na ito ay ginawa upang proteksyonan ang bawat isa. Hindi po ito ginawa para kayo gipitin, para kayo isikilin, para kayo iapihin. Ang purpose po nitong mga batas na aming ipinatutupad ay siguraduhin ang kaligtasan ng bawat isa. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ilang araw na lamang at opisyal nang magsisimula ang election period. Sa pag-iikot ng CLTV 36 News, ibinahagi ng ilang kabalen ang kanilang hiling para sa halalan. Kasama na rito ang kaayusan at kapayapaan. Naritong report. Magsisimula na ngayong January 12 ang election period at magtatapos sa June 11. Alinsunod ito sa Resolution No. 10999 ng Commission on Elections o COMELEC. Muli namang ipinaalala ng Philippine National Police o PNP nitong Lunes, January 6 ang pagpapatupad ng gun ban upang mapanatili ang peace and order sa panahong ito. Kabilang sa mga exempted dito ay ang law enforcement agencies, justices, judges at ilan pang individual kagaya ng mga kahera na humahawak ng malalaking halaga ng pera. Inaalam at ina-assess na rin daw ng kapulisan ng mga lugar na mayroong election risk factors. Magkakaroon ng color coding sa mga ma-identify na election areas of concern o EAC, green, yellow, orange at red. Ito ay nakabase sa presensya ng private armed groups at gayon din sa matinding hidwaan ng mga magkalabang kandidato. Samantalang ilan nating mga kabalen, mayroong hiling sa paparating na 2025 national and local elections. Siyempre, kailangan peaceful ang kailangan. Kung talagang sila ay nag-aral, at mga professional na politika, kailangan peaceful. Dito sa ibang lugar, tambangan ng tambangan. Hindi malaman kung sino iboboto ng tao. Masalese mo sana, wala namang kahit. Sport mo eh. Pero sa kitang, alam mo, may Mario kami, potang kami, may baryo-baryo lang, may papate-pate lang. Tungkol mo keng eleksyon. O nanan may pang mag-eleksyon, baya pang hala ng eleksyon, baka pante-pante na rin tao. Masantingan nga sana ngayon malyaringan keng 2025 ay niya. Ala po sanang kaguluhan, saka masantingan po sana rin. Denggang manungkulan, detang masantingan paket. Pating dengkatam kandidato, itang mapayapa. Alang nanuan kasunggalit. Mani tayong buriming malyari. Bukod pa sa mga checkpoint ng PNP, magkakaroon din daw ng COMELEC checkpoint sa iba't ibang bahagi ng bansa. Base na rin sa kasaysayan ng eleksyon sa isang lugar. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Bilang paggunita sa Jubilee 2025, nagtalaga ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines ng 52 pilgrim sites sa Central Luzon, kabilang narito ang 9 na simbahan sa lalawigan ng Pampanga. Silipin ang mga simbahang ito sa balita ni Acel Fernando. Sa pagsisimula ng Jubilee 2025, opisyal nang binuksan sa mga deboto ang mga pilgrim sites sa Pampanga na itinalaga ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Iba't ibang aktibidad ang sinagawa ng mga simbahan sa lalawigan bilang pagsalubong sa Jubilee of Hope.
Sa Archdiocesan Shrine of Apong Mamakalulu sa Lourdes Sur, Angeles City, nagdaos ng opening liturgy, prosesyon at banal na misa ang pamunuan ng simbahan. Ngepiliya po ing kekatamong shrine, anting metong karing pilgrim churches na ning Archdiocese. Etamo kakalingwan karing puso tamo, na ating Diyos akayabe tamo, busal tamo. Ating Emmanuel amibait, busal tamo, ban kanita, mangatmu, karing kekatamong kakulangan. Ban kanita manyadsad, karing kekatamong pamangailangan. Ing kapanayan, makabigo. Hope does not disappoint. Nagsagawa rin ng banal na misa ang mga parokya ng Metropolitan Cathedral of San Fernando at Our Lady of Grace Parish sa Mabalacat City bilang bahagi ng paggunita. Kabilang din sa mga pilgrim site na bukas para sa mga deboto, ang Santo Tomas Apostol Parish sa bayan ng Santo Tomas, San Luis Gonzaga Parish sa San Luis, San Nicolas de Tolentino Parish sa Macabebe at Santa Ana Parish sa bayan ng Santa Ana. Ang makasaysayang Our Lady of Lourdes Parish sa Cabetican, Bacolor ay tinakda rin bilang isa sa mga pilgrim site ng Jubilee 2025. Samantala, kasabay ng paggunita sa Solemnity of the Epiphany of Our Lord o Three Kings, nagsagawa rin ng banal na misa ang Santa Rita de Casia Parish sa bayan ng Santa Rita. Sa mga bibisita sa nasabing pilgrim sites, maaaring dalhin ang inyong pilgrim passport, isang special document gaya ng Philippine passport na tatatakan sa bawat parokya na pupuntahan ng mga deboto. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Tumaas ang overall mean percentage score o MPS na mag-aaral sa DepEd Pampanga para sa National Achievement Test at Early Language, gayon din sa Literacy at Numeracy Assessment. Inuugnay ng ahensya ang mas mataas na grado dahil sa pagdami ng mga mag-aaral na natutong bumasa nitong nakaraang school year, lalo pat balik face-to-face na ang mga estudyante sa mga paaralan. Magbabalita si Lizen Morten. Sa Yalong Elementary School sa Porac, Pampanga, tuloy-tuloy ang reading exercises para sa mga mag-aaral ng grades 1 to 3. At sa pagsapit ng break time, may naghihintay pa ring activity para sa kanila habang nagpapahinga o kaya na may naghihintay sa kanilang sundo. Yung break time po nila, pumupunta yung ating sinusundo ng ating mga estudyantes ng ating 4, 5, and 6, mga ate at kuya, yung mga batang hindi nahihirapang bumasa sa baitang na 1, 2, and 3 at dinadala po sila dito sa ating Literacy Park. Ang mga ate at kuya mula grades 4 to 6, katuwang ang mga guro sa pagsasagawa ng reading session sa kanilang mga nakababatang kaeskwela. May mga visual aids din na matatagpuan sa garden upang ma-maximize daw ang learning experience ng bawat mag-aaral. Dito sa Yalong Elementary School, ipinapakita sa atin ng mga mag-aaral at ng mga guro na ang pagkakatuto sa pagbasa ay hindi lamang limitado sa silid-aralan, kundi sa isang komportable at maaliwalas na lugar gaya ng kanilang Literacy Park. San man mabaling ang atensyon ng estudyante sa Literacy Park, tiyak na may mga babasahin na pupukaw ng kanyang atensyon. Ang makukulay na disenyo ng garden ay nagpapakita ng mga salitang mababasa sa Ingles at Filipino. Iba't iba ang hugis nito para raw mas maengganyo ang mga bata. Ang aming library, nakakapag-accommodate lang po siya ng mga 15 students. And then, iniisip po namin paano po namin ma-accommodate yung mga bata sa reading kung ganyan lang kalaki yung library namin. And then po, naisip po namin after pandemic, lalong hindi na po kami pwede dun sa library because of social distancing. Kaya sabi po sa boss ko kay Sir Jason, Sir, ano po kaya yung mabuti nating gawin? Total, may bakanting lote po beside library at meron din po kaming waiting shade dito. Ba't hindi po kaya natin gawing isang park? Buhat ng maging functional ang Literacy Park noong 2023 sa Yalong Elementary School, malaki na ang nabawas sa mga tinaguriang full refreshers o ang mga mag-aaral sa grades 1 to 3 na hirap sa pagbabasa. Mula 34 full refreshers, 9 na lang ang tinututukan ngayon ng mga guro upang maging bihasa sila sa pagbabasa.
ang pinakaunang hakbang upang matuto ang ating mga estudyante sa iba't ibang larangan ng asignatura ay ang pagbasa para po mas maintindihan nila katulad po ng matematika, ng science. Sa buong Pampanga, bahagyang tumaas ang overall literacy ng Kapampangan learners batay sa nakaraang National Achievement Test o NAT, pati na rin sa Early Language, Literacy and Numeracy Assessment o ELNA nitong school year 2023 to 2024. Kung ikukumpara sa mga score noong school year 2022 to 2023, tumaas ng 6.31% ang overall mean percentage score ng mga kumuha ng NAT at ELNA sa grade 3, habang 16.02% naman ang itinaas ng NAT ng grade 6 at 2.32% naman para sa NAT ng mga nasa grade 12. Ayon kay Celia Lacanlale, Chief Curriculum Implementation Division ng DepEd Pampanga, maaaring iugnay ang mas mataas na grado sa pagkakatutong bumasa ng mga learners ngayong nasa new normal na ang setting sa mga paaralan. Naging balakid daw kasi talaga sa reading literacy ng mga mag-aaral ang distance learning setup na ipinatupad ng DepEd noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic nitong mga nakaraang taon. Pansin natin ng mga to ay halos hindi nagsasalita sa klase, tahimik sila dahil siguro po ay yung impluwensya ng wala pong socialization noong pong panahon ng pandemya. Dagdag pa ni Lacanlale, bagamat kapwa importante ang pagbabasa, pagsusulat, pagbibilang at pagsasalita para sa development ng isang bata, mas mainam aniya kung sa murang edad pa lamang ay matututo na ang mga ito na magbasa. Tawag po natin kasi sa pagbabasa, reading, no, at ang listening po ay tinatawag natin mga receptive skills. So mga receptive skills, tagatanggap ng impormasyon. Nakakatanggap ang bata ng mga impormasyon sa kanyang pagbabasa, pati na sa kanyang pakikinig. No? At kapag matatas ang kanyang kasanayan sa kanyang pagbabasa at saka sa kanyang pakikinig, magagamit niya ito sa kanyang pagsulat ng mga output sa klase. Magagamit din niya ito para maintindihan ng lubusan yung mga aralin niya sa agham, pati na sa matematika at iba pang mga asignatura. Mahalaga naman ng lahat, pero nagsisimula muna ang lahat sa pagbabasa. Ang literacy park sa paaralang ito ay nagpapakita lamang na bukod pa sa responsibilidad ng guro na magturo, malaking impluwensya rin ang maaaring iambag ng komunidad sa kasanayan at pagkatuto ng mga estudyante. Lizan Morten, CLTV 36 News. Asahan daw ang mas malaking tsansa ng pag-ulan ngayong buwan ng Enero, Pebrero at Marso ayon sa Pag-asa. Ito ay dahil sa pagpapatuloy ng weather event na La Nina. Ayon pa sa Weather Bureau, maaaring magresulta ito sa pagbaha at landslides. Narito ang report ni Liana Kalilaw. Kabalen, ramdam mo rin ba ang mas malamig na temperatura ngayong pagpasok ng Enero? Sa inilabas na update ng Pag-asa nitong Lunes, January 6, inaasahang magpapatuloy ang La Nina hanggang Marso ngayong taon. Ito ay batay na rin sa ilang climate models. Ang La Nina isang weather event kung kailan malamig ang klima, kabaligtaran ng El Nino. Kaugnay nito, mas malaki raw ang chance ng above normal rainfall sa nasabing mga buwan. Maaaring magresulta ito sa baha, flash flood at rain-induced landslides. Posible rin ang tropical cyclone activity sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Patuloy pa ang monitor ng Weather Bureau sa taya ng panahon sa bansa. Inaabisuhan naman ng publiko at lahat ng concerned agencies sa manatiling updated sa mga impormasyon ukol dito. Liana Kanilaw, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nang i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Exo ang dating Twitter at CLTV36, para naman sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv na mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat.